My dear brothers and sisters in Christ, our gospel today is about temptation. At balo tamo ting may mga kanta nga nagsasabi, O tukso, layuan mo ako. Ulit 24 oras, every minute, libat-libat na rin tukso, king kakatamong pamimiyemye. Temptations are invitations to sin. If we say no, magdalang kaligtasan at grasya. But if we say yes, that is what we call sin. O tampanusik ng tama at tatangwag ng tama, ingaligwat ng demonyo. And we choose the wrong thing in life. Because sin is to say no to God and yes to the devil. Mikakasala tayo. Then ganuntok sume nga rin ang ayok at durot-durot kimuntok tayo. It's alright if they fly around over us. But etala pa mo rin magsali karen buntok tayo. Mabalaring libat-libat ng tukso. Tukso kang isip. Tukso ka rin matatama. Tukso ka rin dila tamang pambalubo. Tukso ka rin kapat tamang walang bisa tamang kumang. Karit ang bagi kaya katama. Tukso ng puso. Tukso ng kaya bitisan miyaya ni Wapa. Pita ng laman. Kayong yung king marong. Pero ikala pa mo rin magsali rin ka rin puso tamo. At tamo tatamuanan. Ignamang kayagkanan ng marong espiritu. That is the reality of life. Dakalatokso in order to prove our worth. Patunayan ng mga Kristiyano and kakadwa bang patatagana bang manalakarantang at patutwanan tamo ingkiratamong pama Kristiyano. Then tukso o ang lalabanan tano patatagana ingkiratamong moral fiber in our lives. So, my dear brothers and sisters, sa balitang may binyang tamo, sa balitang sisimbata o balang Domingo, doon ay patunayan tamo nung lugar rin lalabanan namin tukso king kiratamang pamimiyemye. And the good news is ingino may tukso yan naman. The better news is sinambut sa ingino karin tuksong dinalan kaya. And the best news is kaya may kayang lalaban ingino karin tuksong daratang kikbiyataman at kaya may na sumambut tama. Alam Kristiyano talunan, king kasalanan. By the power of Jesus Christ and by the mighty name of Jesus, we can trample the devil to the ground. Sambutan tayong demonyo, agyo tayong demonyo, kambe ng Kristo, at kingsawa ng kayang grasya. So manaling taong yung grasya ng akong Ginoo. Aliwagin kalingwat ng demonyo. Nakanagawalakan ng demonyo, kalaraman in demonyo. Pero manaling na ang sao ng Diyos. Itang grasyang makayagyan, agyagan ang atang, banggit ang pilitan, ang grasya na ng akong Ginoo, aliwagin ang tangwanan tayong demonyo. Ulit mo, nakakasalanan mo ng kasalanan, masakit ng sisyan. Ning panahuna ng Kwaresma, panahuna ng banggit at baklasan katamo ng Ginoo. Kinamang kasalanan makulapot ka rin kaya tamang pamimiyemye. Baklas pagandang yung dewakan at magari ang grasya ng akong Ginoo. Karing puso na. Kambe na Jesus, agyo we can do it. By the mighty name of Jesus and by the power of our Lord Jesus Christ. My dear brothers and sisters, at lulang tukso rin inapagta ng demonyo kaya ng gospel reading tamo.
Tingmo mo ng tukso, may kanapyagat ng puntuming ginumaranong din. After 40 days of fasting, may haranong may ginu at dinanangin papatuksuhan na may kami ng anak ng Diyos. Yudosong maging tinapel reting batong din. Ading bekibat na Jesus, e mubinbukod king tinapel, mabibigay tao. Ngunit king bahala mamano, malibatan king asbuk na ng Diyos. Ingamanong bread at wala kabandugan. When we say bread, it could mean tinapel. And when we say bread, it could mean money. Ading kang tinapel, maranong kutilan mo. Alam mong bread, ading kang bread, ading kang pera, iliwas mo na ako yung 50 pesos bago makapag-merienda. Ading modus operandi ng demonyo, putang maranong yung tawag, yun yung pamisali, yung katawa ng pundakan, alang-alang timper. Kung yung meron maring water yung one of the pitfall na yung meron nga tao, putang maranong yan, pwede niyong pisali yung lakal na, alang-alang king pera. And how would we judge people who are hungry? Walang kayo ba nila ang gawa? Agyakita ka po yan, balang manakita ang pera. At dinaliwa naman ang overseas worker na in pursuit of money, baka nila nga panganting karela ng anak. O yan yung modus operandi ng demonyo. Mag-abroad ng karemya sa tahan tukso abroad. Kahalo naman tukso kaya ng asawang may lakwan. Pareho lang naman yung tukso. Pamanguli na, kayagkata ng laman at miyaya ni Wang. Narimalo ang mag-overseas siya ng ibabali. God will win with another man or woman. At nung magbalik naman ng lalaki po, mabangungot siya kayong dasla. Uling dasla niya kasama na niyang anak yung aliwang lalaki o magkalubulan niya. Kikandungan ng aliwang lalaki at yung anak ng bayang tao, dragaling niya. At yung anak ng makabuktod niya. Yan tutuloy na naman panalitang kantang napakasakit kuya yan eh. In pursuit of food, bread and money, malasakit pamilya. May kawan nila rin sa balabalanin ng demonyo wasakan ng pamilya. Ito mo paboren kita. Nung ikayong miyasawa, yung murid, yung mga biyayan Pilipinas, do not go for abroad. Eh may pakipagsapal ng pamilya. Yung asawa mo rin anak mo. Lukuban mo lang yung lugod mo at lima. Maging matatag yung pamilya. At ilisya mo rin anak mo yung namang papahamakan. Uling may kawani kayong miyasawa. Kingkera yung pamangabiyaya. Ba't yan naman wala ng Ebanghelyo? Eh, upin-bukot kang tinapil. Mabibiyayin tao na ikimbalang amano. Manibatan kingasbok na linggil. Kaya mo'y tang anak masuming anak mo malusog yan. Kaya mo'y tang anak mo may gagal yan. Nunatin niyang moral values. Tutuloy na anak mo malusog yan, pero mapanamo naman. Mapalmura yan, tiktak yan kalaraman. Alayang moral values. May gagal ka, wala kang moral values, you can be a criminal on the loose. May gagal ka, may yari ng medisina, mag-abort na naman, makamatay ng tao, you are a murderer. May gagal ka na accounting, pero involved ka ng anomalya because hindi ang kwenta, debit, credit, equals COVID. Amuna ka na. Ala ang moral values hindi ang obra. So, pinbukod kintinape, panusugan nyo rin mga katiyo. Pay naman yung vitamins, whatever. Pero ikanan nyo kayong puso na yung mayak ng buhay marap. Pagbiasa ng manalakaran. Kaya ang mayak na malimpay para doon ng kriminal. Mananam yung anak ng manako yan. Mananam mas kinang babae paglolo na 3-timer yan, 5-timers yan. Alam na kayo
Ambong kayapan kayang pamibiyebye. Itang healthy deal, itang masalese, honest dealing with other people. So, my dear brothers and sisters, pakapsyan nyo na dihanak yung imanyaman na pamangan, masustansya, papag-aral nyo na and yet, pakapsyan nyo na naman karingaman ng Diyos, karimaya papangaral, bagyan kami doon laging daklat ng kayapan, at daktan na ikang maya, ang makanayon ang pagkingaral ng Ebanghelyo, at kinturo ng ginutang Yesu Kristo. Nga ng demonyo, kang Jesus, magpabaldog ka ulit sa sabyan ng kasuratan, panibala ng pagpahingan, karin kanya ng mer, at alalayan na kabagay kami iso, agyang king metong mong bato. Burin ng demonyo, tukswanan ng ginuing Diyos, nung tutuing kayang sinabi, pero nga ng ginuing may panyubukan ng ginuing ketang Diyos. There is a doubt the love of God and His loving divine providence. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Nung mga nanangita, magduda kong lugod na rin may marita. Kaya nakatamo paboret. Eh, tamo sana pagduda ng lugod ng Diyos. At tayo susubukan ng Diyos. Masusubok yung tao. Pero may pagduda ng lugod ng Diyos, ikatapatan ng Diyos. Do not doubt the power of God. Mapadyanan kung kaya mo, you can doubt your power. But God is all powerful. Isip mo ganang kung ikan pero mayupayan din tao kimiyato. Uli ka siya kang mata sa posisyon, magwala kang dini, sikat kang dini, tandaan mo yung pang mas mayupaya kepa, yung among gino. E may makalimpan ng Diyos kimiyeno. Uling pero matawag na kinayang mayupaya yan, pero biyasin siklot, arapan ng among gino. Kilalanan may upaya ng Diyos kimiyeno. E mo papakyan ng buri ng Diyos, ituntun mo at yung kabulian mo, ang pangking kabulian ng Diyos. Ngayon panahon ng Kwaresma, buri ni Mapong Gino, let us bend our hearts. King kayang kabulian. Yang nga nanitang kanta mo siya, come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. There is too bad or spread and fall, so must we to others fall. Pakibat ang tao, ing kayaw sa ni Mapong Gino, king papagbalik mo, papagbayong puso, pakliyantang kaburyan tao, amag na lang kapahamakan kimbiyahan. Uling panos ang tao, ingaligwan ng kasalanan. Meron kayo na more than 3 years old, ali, no. Yung kayong bukang bibig, ali, ang visa, no. Ikang pingarin, bago mo yan, gusto yung gagawa ng anak mo. Itong iyong kayang kaburyan, kitang mayak. Numisa na anak, paklit ako, kulit yung anak yun. Uling balo na pipahamang ka, kingirang kararaptanan at kaburiyan. Nga pong ginuburi na magbalik tamo doon kaya, uling na nakatamo ko rin pipaham, king kumunoy ng kasalanan. Yan din is the sign of God's love for us sinners. Ay nakatamo ko rin pipasoso ng apong gino, king maroktang ugali at kararaptanan. There is bend our will to the will of God. At biyasa tamo sana maminto. Mag-reverse gear tamo. O kaya naman manalili tamang direksyon king pamibiyerniya tamo. And then, pepagin mo ning chabloring yung kadalagang pibandyan king yato. Ding kaya riyan kaya tingin yato. Ibigay mo man kaya may sablang yan. Nung sambat mo. We gotta serve God and Mama. Di nga di ba mga nalig na karing-karya ng pibandyan ang pumati mo ng pera king bangko. Pero tandaan tamo, money is not everything, and money cannot buy everything. And we do not equate ourselves with what we have. Malaman mo mas tao ka naman din ng Rolex. Malaman mo
Mercedes-Benz, Lexus, or Jaguar. Malamo mo sikat ng bil mating kang silver na Louis Vuitton or whatever. Sometimes we equate ourselves with our property and we even place our faces karen property na. O siya lupa ng migibandi, kaya kayang produkto yan. Kaya naman mention. Sometimes in tendency tayo, we equate ourselves with our property as if we are what we are because of what we have. Tanda ng tao. We are what we are not because of what we have. Mas tao-tao, mas Kristiyano tao. Ala karit ang bagya ng tao, doon ay karit ang bagya pinyeta. Karit ang bagya din ang tao. We are more of a person by what we have given and shared to other people. At yan yung na nilapagin to decentralize ourselves. Kaya naman mga nuning self-seeking, the centripetal force, kailangan centrifugal force away from the self. Bago tao itaging sarili tao, itaya ang sarili tao. Para yung kaligtasan kaya tamang balayan ang buong pamilya. Mabating ka Satanas. Ulit sasabihan ng kasulatan sa banming kinukya ng Diyos, patyamang bukod kaya ang suyuan. We need money to make both ends meet. Pero tayo gagawin, Diyos sing pera, ang buhay pimantyan. Malaso lang din, malakuan lang din. Money is not everything, and money cannot buy everything. Money can buy a bed, but never peaceful rest. Makasalilang kamang ini mattress, 50,000 kalambot na. O nagkabukas ang makamulagan na mataw, nilalakang peace of mind and peace of heart. Nakagawin ka mababayaran, nakalaka-problema, susukil-kil-kil ang konsyensya. Maya pa naman at may tumatawang pakakalulo. At yung nagwalan doon, kakawayan man niya ka ng matutod, lalamig mangga, huli natin niyang kapayapan kimpuso na. Money can buy a house, but never a home. There is be home builders, nung lugar nating pamimalo, dating pamisan meto. Money can buy company, but never friends. We can pay people to accompany us. Bayaran may may tumatawa, bayan ka. Kaya may pinuman. Pero lakwa na ako ng dinilan may mera. But we can never buy true friends. Di kaliwa na mo kaya benta ka ulit ng tatanggapan kera. O nung mga lalakang binye. At sudah maging dele mo. Baka alam na lang. O niya, nawika. Bengkaluguran mo, kinatisan mo lang. Wala dugo kaluguran mo lang kayong inuman ang buong gastusan. E mula tunay kalapakaluguran kayong kasakitan. So my dear brothers and sisters, the first Sunday of Advent is encouraging us to be strong in the face of temptation. Ating pag-asa ka rin mga kasalanan. Magyutayang sambutan ng demonyo. Magyutayang ipasi ng demonyo ng biyetamo. Ulit, we have the power of Christ in us, and we have the assurance of victory in Christ. Talagang